Boy Abunda versus sex bomb husband Pastor Alvin Aragon. Ngayon, Dad, maraming mga controversial statements over the past few weeks ang sinasabi ng isang husband ng isang sex bomb dancer na si Izzy. Ngayon, si Alvin Aragon, siya isang pastor, very religious daw siya, pero recently, ang mas controversial statements niya na maraming nagalit kasi sinasabi daw niya na ang mga anak ng mga ibang celebrity katulad ni Glock 9, Kay Brosas at Ian Veneracion ay naging bakla daw dahil sa bad parenting. Sinasabi nga niya kasi maraming nagka-criticize na meron naman pala siyang stepchild. Yung unang anak ng kanyang asawa ay naging trans person. So sinasabi niya, nung ako ay naging magulang at ako ay nagpaalaga, lalaki naman siya. Pero nung pumunta na siya sa kanyang biological father, yun, naging bading, naging proud pa siya. Tapos sinasabi niya at pinupunan niya ang mga ibang celebrity, ba't nyo ina-accept ang mali? Alam na natin at sinasabi niya, according sa Bible, na mali ang pagiging bakla. At sinasabi niya, ba't natin pinapalakpakan na nagiging bading ang mga anak nila, na lumalabas sila sa closet? So pinupunan niya ang mga ibang celebrity. Ngayon, nagalit sobra si Boy Abunda kasi sinasabi naman ni Boy Abunda that you have crossed the line. You're criticizing other people's parenting, you're criticizing other people's beliefs, na fino-force mo ang inyong parenting style and you're saying that being gay is not right at mali daw ang pagiging parenting, mali daw ang iyong parenting kung magiging bading ang iyong anak. Ngayon, Dad, Morgan, this is very crazy. This is very, very explosive, very harmful actually, I think, for Christianity. Kasi I believe that Christianity should be about a religion of love and acceptance. But what do you think? Who do you think is more right? Do you think Alvin Aragon has a point, or do you think Boy Abunda is right that people like Alvin Aragon shouldn't be pushing their belief or parenting style and belief system on other people? What do you think, Dad? Well, siguro the question that we should ask ourselves is this, no? Ano ba yung dalawang commandment na sinabi ni Lord Jesus Christ sa atin nung siya tinanong ng mga apostolo niya at saka mga ibang Pariseo at mga Sadducees, no? Tinanong siya. Ang tanong sa kanya, Lord, Jesus, what are the two most important commandments? Diba? Because there are 10 commandments na iniwan ng ating Panginoong Ama kay Moses. Pero tinanong si Lord Jesus Christ, tanong sa kanya, ano ba yung dalawang pinakamahalagang commandment? Ang una, sinabi nga doon, mahalin ang ating Panginoon ng taus-puso, with all our mind, with all our strength, with all our hearts, no? Yun ang una. Pangalawa is to love others just like ourselves. So, yun ang sinasabi natin, yung dalawang commandment na yun, na sinasabing dapat mahalin natin ang kapwa natin na parang katulad natin. So, ngayon, ang pangalawang tanong ito, kung yung kausap natin o yung ating kasalamuha bakla, sinasabi nilang bakla o sinasabi nilang tomboy o member ng LGBT, sila ay nilalang din ng Panginoon. Kung bakit sila nilalang ng Panginoon na gano'n, only God knows, no? Why? But definitely, if you're an LGBT, you are God's creation, and you're a human being. As a human being, we have an obligation as Christians to love you, to love others as the way we love ourselves. So we cannot discriminate against them. So once we discriminate against them, parang iniinsulto na rin natin ang ating Panginoon na lumikha sa kanila. Ngayon, kung sila man ay sinasabi nating naging bakla o naging tomboy dahil sila ay nasapawan ng maling espiritu, yun naman ang sinasabi ng iba. Nasasapawan daw ng maling espiritu. Pero sa akin kasi, simple lamang Sometimes it's so hard to question. No? It's not easy to question, definitely, the wisdom of God. But definitely, His wisdom and His ways and thoughts are beyond us. His ways are higher and much more difficult to fathom than us. So, it's not fair to judge them because of that. Ngayon naman, itong controversial topic na to, a long time ago, natanong ko na rin to sa isang kaibigan nating pare, si Father. Sinasabi ni Father, there's nothing wrong with, trying to, move like a gay person or even dress like a gay person. Ang sinasabi niya, nung aking kinonsulta siya, kasi tinanong ko kung ano ba yung tama at mali, ang sinasabi niya is acting on it, doing the physical acts like things that are leading to sodomy. Kasi kung babalikan natin yung story ng Sodom and Gomorrah sa Bible, yun yung city kung saan maraming mga kababalaghan na physical acts na ginagawa ng not just the gay people but even other people who commit bestiality and yung mga weird acts that really defile the human body and the creation of God's purpose. Doon nagkakaroon ng tinatawag nating kasalanan, no? Yun yung sinasabi ng nakonsulta kong pare na as long as they do not do the physical act or the act that leads to sin, just the style of an LGBT which is maybe effeminate is still not yet a sin. Anong tingin mo dun, Dad? Well, definitely, sinasabi naman natin, no? Kasi yung sin naman, lahat naman tayo makasalanan. Wala namang tao na hindi makasalanan. Whether
babae ka, lalaki ka, o tomboy ka, o bakla ka, hindi ibig sabihin niya na hindi tayo nagkakasala. Lahat tayo makasalanan sa mundong ito. Kaya nga nandiyan, pinababa ng ating Panginoong Ama, si Panginoong Jesus Christ na kanyang anak, para sa ganon magkaroon tayo ng pagmumulat sa ating mga kaisipan na tayo ay dapat humingi ng kapatawaran sa ating mga kasalanan at kung yayapusin natin siya, tayo mapapatawad. Pero hindi ibig sabihin walang konsekwensyon. Meron din mga kaparusahan yan o penalty na dapat natin pagbayaran. Dahil pag may ginawa kang mali, alam mo meron kang pagbabayaran din, di ba? Pero hindi ibig sabihin no dapat natin kutsain o kondinahin ang mga bakla o mga tomboy. Assuming they are having same-sex relationships, alam natin na siyempre labag yan, lalo na kung alam natin labag yan sa mga kasulatan o sa mga paniniwala at pananalig ng ating Panginoon, ng ating mga Kristiyano. Pero Speaking siyempre, of consequences, isn't it that AIDS daw originated from same-sex physical acts? Totoo ba daw yun? well, yun ang kadalasan na findings, no? Medically, sinasabi nga nila, di ba, normally it's through transmission, no? Yung tinatawag nilang acquired immune deficiency syndrome, AIDS na sinasabi nila, normally kaya natra-transmit between mga sinasabi natin mga gays, no? So yun ang mga consequence naman nun. Kaya nga sinasabi ng iba, kaya nga siguro nagkaroon ng AIDS is para na sa ganun maparusahan yung mga gumagawa ng Physical act. no? So, but at the end of the day, yung sinasabi nga natin, wala namang tao kasing hindi makasalanan. Even in the Bible, kung titingnan natin si Mary Magdala, hindi ba? Na naging isa sa mga, kumbaga, parang supporter ng ating Panginoon ni Jesus Christ at isa sa mga tumutulong kay Jesus Christ yung panahon, siya rin ay nagbebenta ng kanyang katawan, no? Yung bago siya naging totoong disipulo ng ating Panginoong Hesus. So pinatawad siya. Pero ang sabi lang sa kanya, wag mo nang uulitin, no? Yung ganyang kasalanan para hindi pa bumigat ang iyong parusa. Parang ganon, di ba? So para mapatawad ka, dapat yapusin mo pagmamahal at iwasan mo yung mga ganong kasalanan. So ganon din sa ating mga, let's say, mga members ng LGBT. Of course, kung kaya ninyo, dapat yung ipanalangin na magkaroon kayo ng disiplina para maiwasan nyo yung mga ganitong kasalanan. Parang sa ganun, hindi rin masyadong malaking kabayaran ang inyong pananagutan. Di ba? Kaya nga nagkaroon ng mga AIDS na ganyan kasi nga, normally doon nagsimula yung transmission na yun. May iba naman nagsasabi na nagsimula yun sa mga tiyonggo. Bestiality. Na tiyonggo, tapos nagkaroon ng relationship sa mga LGBT, kaya nga nagkaroon ng transmission na ganito. So yun lang naman ang sinasabi natin, lagi may consequence, lagi may pananagutan sa mga kasalanan na ating magagawa. Pero siguro lang, Morgan, at Dad, I just want to correct. Siguro kasi, wala naman akong exact science kung bakit nag-spread yung AIDS. Pero siguro yung most likely na nag-spread yung AIDS dahil sa mga bakla nga dun sa Amerika. Kasi nung panahon na yun, nung hindi pa nila alam kung ano yung AIDS o ano pa yung HIV, syempre yung mga bakla, hindi nila iniisip na kailangan nila magsuot ng any kind of protection kasi hindi naman sila mabubuntis, so hindi naman nila kailangan maglagay ng mga protective measures pag makipagtalik sila. So syempre, kung wala silang protective measures, most likely magkakaroon ng spread of disease kasi syempre, ba't saman sila susuot ng anong form of protection kung wala naman mabubuntis? Ngayon, in modern days, alam na ng mga bakla at saka mga ibang LGBT na kung magkakaroon silang ng relations with each other, kailangan pa rin nila magkaroon ng safe practice kaya ma-prevent ang spread ng AIDS. Kasi hindi naman masasabi natin na yung AIDS ay para sa bakla lamang kasi may mga playboy nga sa United States na katulad na si Charlie Sheen, nagkaroon siya ng AIDS. Siguro naman, wala naman siyang naging same-sex relationship, di ba? Pero I guess yung biggest question ngayon dito, Dad, at Morgan, is yung sinasabi nga ni Alvin Aragon na dapat hindi daw i-accept natin ang mga LGBT bilang ating mga anak, bilang sa ating society. At nagagalit si Boy Abunda kasi sinasabi niya, hindi yan dapat ang tamang right of parenting. Dad, do you think the best form of parenting is still to love unconditionally ang kanilang mga anak, whether or not they fulfill a certain role in the social hierarchy? Tama yun, no? Katulad sinasabi natin, kasi dapat mahalin mo iyong kapwa. Pangit man siya, gwapo man siya, may kapansanan man siya, may kabaklaan man siya o tomboy siya. Obligasyon natin bilang Kristiyano, na sinasabi nga natin kung talagang niyayapos natin ang Christianity sa ating damdamin, na dapat mahalin natin yung kapwa katulad ng sa atin. So, hindi natin pwedeng discriminate, hindi natin pwedeng kutsain, hindi natin pwedeng liitin. Kasi nga, katulad sinasabi natin, sa aking experience, sa aking karanasan, sometimes ang hirap ipaliwanag kung bakit naging bakla o naging tomboy ang isang lalaki o isang babae, no? Kasi nga ano yan kumbaga sinasabi na hormonal, sinasabi naman ng iba na sa pahon ng espiritu. So inaral ko rin yan, no? So based on scientific studies, hindi na talaga matukoy kung ano yung dahilan. So ibig sabihin yan, kahit na yung mga scientists na hihirapan sila sa chromosomes ba, sa hormones ba, kung saan ba, so hindi rin nila matukoy talaga. So sa akin ito lamang yan. Katulad sinabi ko,
lahat tayo nilalang ng Panginoon. Nilikha tayo ng Panginoon at meron tayong lahat purpose, meron tayong mission, meron dahilan bakit tayo naririto. At kung binigyan ka ng ganyang katangian ng Panginoon, ibig sabihin may purpose yan na maaring hindi natin matanto at hindi natin maunawaan dahil nga hindi natin maabot o hindi natin matanto yung kanyang wisdom at kanyang kaalaman because Lord's wisdom is way, way above our wisdom. So, sa akin namang, uulitin ko yung dalawang commandment na napakahalaga. Love God with all your heart, with all your mind, with all your strength, and love others as yourself. So, dapat kung talagang tayo'y niyumaya po sa pananalig sa Kristyanismo, dapat nating mahalin sino man, pangit man, bakla man, tomboy man, o ano man, may kapansanan man, obligasyon natin yon na mahalin ang ating kapwa. Ngayon naman, ang sinasabi ng Alvin Aragon na bad parenting, maybe he just minced his words, maybe he was just trying to say that educating their child is one of the solutions to have a better direction in life, spiritual education, mental education, and all different types of education. Maybe he could have said it better, and maybe he could have said na it would have been better if parents were more educating to their children. Yun yung nakikita ko, no? Kaya kami dito sa Ilocano Defenders Party, naniniwala kami na edukasyon ng solusyon sa pag-angat ng bawat tao. Kasi pag edukado ang tao, and yung mga parents nila, ini-educate din yung kanilang mga anak, malalaman ng mga anak nila kung ano yung mga tamang direksyon sa buhay, at hindi sila sasama sa mga maling impluensya, mga maling impormasyon, mga fake news, dahil ang edukasyon, ang tunay na solusyon sa pag-angat sa buhay. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Sa Ilocano Defenders Party List, ang alayunin namin ay itaas ang antas ng edukasyon para sa bawat Pilipino. Kasi gusto namin na umangat ang kinabukasan ng bawat Pilipino. Ako po ay si Solomon Sain, ang inyong kuya ng bayan. Ang sa aming pong sinusulong at aming pong pananalig ay isa po lamang. Lahat tayo may pananagutan sa ating kapwa at kung tayo ay naniniwala at tayo nananalig sa ating Panginoon at sa ating Hesukristo, huwag nating kalimutan na dapat nating mahalin ang ating kapwa kahit naman ano ang kanilang katayuan. Yan po ang ating obligasyon bilang isang Kristiyano. Yan po ang aming paniniwala sa Ilocano Defenders Party List. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.